Hello everyone! Simulan na natin. Ito yung stand. Luwagan lang yung mga screw. Then ibuka. Yan. The wider the base, the more stable the stand is. Pero kung gusto mo yung maximum height, yan, pwede mo siyang hindi masyadong iuka or ibuka. Tapos pagka nakuha mo na yung desired mong buka, i-screw mo na ulit. Then, ito naman sa stand natin. Sa pinaka niya, rod niya. Unscrew lang and then screw again. Adjust hanggang makuha mo yung height na gusto mo. So, mamaya, maa-adjust pa natin yan kasi may mga pagbabago kapag nakabit na yung sound card tray and yung microphone holder. Yan yung kanyang height. Maximum height. 5 feet. Ayan, ina-adjust natin for the sake of the video para hindi mahirap videohan. And then, ayan, ito yung kanyang microphone rod. May screw sa kabilang dulo. Kukunin mo yung maliit na bagay. Alright. Yan, screw natin to. Small little thing. Nakasama sa set. Make sure not to turn it upside down. Yan, so lalabas pa rin dapat yung ini-screwhan na yon. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Okay, let's get this one. I don't know how it's called, but yan, kunin mo yan. Yan, pinapakita ko lang kung paano siya nagagamit. Natatanggal po siya. Yes. That's right. Natatanggal sila. Napaghihiwalay sila. Kasi ganyan mo siya ilalagay. Yan. Diyan mo siya i-attach. Ganyan. Screw lang. Higpitan. Ayan. Hinigpitan ko lang siya. Bale, ipoposition mo siya kung saan mo siya bet. Pero, mas maganda kapag dyan mo siya pinosisyon. Okay, kinuha na natin yung microphone rod na yan. O stick, kung ano man ang tawag dyan. I-shoot natin siya sa butas dito. Yan. Medyo mahigpit siya. Kaya medyo nahirapan ako dyan. Yan. Papakita ko mamaya kung ano yung technique na natutunan ko. Ayun, natanggal siya. Kaya, inuna ko na lang siyang ipasok doon. Nakakabit yun doon sa bandaron, no? Ayan, Mars. Adjust lang din ulit. Hihigpitan din yan. Yan, kasi may screw din siya dyan. May nut din. Yan, pag mahigpit na, let's start the next step. Okay, next is this one. You have to get that one. Yung takip sa kabilang dulo. Anong purpose niya, hindi ko rin alam. Takip lang. Okay, and then let's get this microphone clip. Gagamitin mo to kapag ang microphone mo ay yung dynamic microphone. Yung mapayat lang. Okay, this one is the microphone tray or plate. Ayan, na-adjust ko na siya para may paglagyan tayo ng plate. There. Mahirap mag-film kasi mag-isa lang ako.
Ayan, di na malalaglag yan. I-adjust lang natin siya base sa gusto nating height. Kung gusto mong nakaupo ka habang nagre-recording, i-adjust mo lang din siya. Pag nakatayo, i-adjust mo lang din siya. Next is this one, yung holder ng microphone holders. Ikakabit na natin yung mga mini microphone holders. Kahit wag yung masyadong higpitan. Kasi baka mabasag eh. Yung sakto lang. Ayan. Screw lang. Okay, another adjustment that we have to make. Yan, adjust lang. Adjustment is the key. Ikaw na ang mag-adjust. Sanay ka naman dyan. Alright, I am just showing how it looks like. Yan. Kunin nyo yan. Tanggalin yung nasa likod ng isa pang microphone holder. Then, insert that one. Don't be afraid. There you go. May maririnig kang click. Pero don't worry. It's fine. Ayan, higpitan mo lang siya. Then we're gonna connect that later. Ito, yan. Nakikita mo yan. Ilalagay natin dito yan. That's right. It goes over there. And then there's another screw below that you have to tighten. Pero wag masyadong puwersado para baka naman mabasag yung mga plastic. Ayaw natin yon. Ayan, tinanggal ko pala yung screw doon banda. Natatanggal siya kasi i-connect na natin ang yes, girl, ring light. Ayan, dito ipapasok na natin yung screw pero failed ako sa una. Kaya uulitin natin. Screw, ipasok ang screw. Or not. And then you have to lock the other side. There, that's right. That's the third microphone. No, cell phone holder. Pasok lang dyan. And then, syempre, adjustment is the key again. Yan na siya. Yan, sample lang to, sample. Para hindi siya bumaba, i-adjust mo lang siya ng kaunti. Ayan. Try din natin sa kabila. Maglagay rin po ng phones with care. You have to do all these steps with care. Ayaw nating masira agad. We both don't like that. Okay. Now, subukan naman natin yung
setup kapag may condenser mic. So, tatanggalin natin tong microphone clip na to kasi pang dynamic mic siya. Tapos, kapag gusto mo naman gumamit ng condenser microphone, i-attach mo lang yung shock mount na kasama ng condenser mic mo. Kasi usually, yung mga condenser mic sets may mga kasama ng shock mounts sila. Yung mga sakto sa kanila ba? Ayan. Papalitan mo lang yung microphone clip ng shock mount. And then of course, you have to adjust it again. Don't get tired of adjusting. Ayan. So sa positioning ng mic naman natin, no, just make sure na nakatapat sa inyo yung harapan ng microphone. A lot of people complain kasi sabi nila mahina daw yung pickup ng mic. Pero ang totoo, hindi kasi nakaharap sa kanila yung harapan ng mic or kung nasan pumipick up ng sound yung mic. So, upright position po. Nakaharap dapat sa inyo yung microphone or yung may print na BM800 or basta hanapin nyo kung nasan yung pinakamalakas na tunog. And now we're connecting the pop filter pala. With care again. Ayan, initially ganyan ko siya unang sineta pero mamaya-maya makikita nyo mag-isa siyang magbabago ng posisyon. Mag-a-adjust na siya mag-isa niya. At maganda naman yung kinalabasan. Ay, hindi ko ma-figure out kanina. And there, bumababa siya mag-isa. Kasi hindi mahigpit yung stand. Mamaya maia-adjust yan. Ayun, lagay nyo na yung microphone nyo. Yan. Ganyan. Upright position po. I'm adjusting again. Ganyan talaga. Ganyan talaga pag nagsiset up. Ayun o, tignan mo. Nag-adjust mag-isa yung pop filter. Tapos ganyan na siya talaga nangyari. Ganyan na yung nangyari. Diba? Naging mas stable siya. Nag-adjust na siya mag-isa niya. Which is good kasi ganyan na talaga ang dapat magiging itsura niya para mas hindi magalaw yung pop filter. Okay? Sound card. V8 sound card featuring. Lagay mo lang siya dyan. Says, there.